What's up guys, for today's video ay magugupit ako ng sarili kong buhok. Ito yung first time na ako mismo yung magugupit ng sarili kong buhok at wala akong idea kung paano nga ba ito sisimulan. Buti na lang guys ay may mga YouTube vloggers na nagtuturo kung paano nga ba magupit ng sariling buhok. Marami akong natutunan sa kanila at lahat ng mga natutunan ko sa kanila ay i-apply ko dito ngayon sa video na ito. I-apply ko sa sarili ko. Isa sa mga dahilan guys kung bakit gusto kong matutunan na gupitan yung sarili kong buhok ay dahil gusto kong magkaroon ng mga panibagong skills. At isa nga ito sa mga skills na gusto kong aralin simula ngayon. Marami kasing benefit guys kapag marunong ka maggupit ng sarili mong buhok. Bukod sa makakatipid ka na guys dahil sa presyo ng gupit ngayon ay napakataas. Sa amin kasi guys ay 80 pesos na yung gupit at sa iba naman ay umaabot na ng 100 pesos pataas. Kaya naman guys, para makatipid ako ay ako na mismo yung magugupit ng sarili kong buhok. Saka isa pa guys ay napakalayo ng mga barbershop dito sa area kung saan ako nakatira. Kaya isa rin sa dahilan nito kung bakit gusto kong matutunan na magupit ng sarili kong buhok. Ang isa pa sa mga dahilan guys kung bakit gusto kong matutunan itong skills na ito, itong self-haircut skills, ay dahil ayoko na magpagupit guys sa may barbershop. Gusto kong i-share sa inyo guys kung bakit nga ba nasabi ko to. Itong reason ko kung bakit ayoko na magpagupit sa may barbershop ay dahil guys, kung bago ka dito sa YouTube channel ko o kung matagal ka na dito sa YouTube channel ko, nakapokus kasi ako guys dito sa my big journey content. Ang ina-upload ko dito sa YouTube channel ko ay yung mga progress ng pagtubo ng aking balbas. Ang kaso lang guys, kapag nagpapagupit kasi ako sa may barbershop, yung barbero guys, kahit sinasabihan ko na siya na huwag niya gupitan itong balbas ko dahil ayoko pagupitan, ayoko pabawasan, ginugupitan pa rin. Parang nantitrip guys. Alam mo yung sinabihan mo na siya ng isang beses, dalawang beses, bago kanya simulan gupitan. Wala ginugupitan talaga Parang nananadya guys Ito guys, isang tips lang kapag nagsisimula ka ng mag-start ng big journey mo o kung nagbabala ka na mag-start ng big journey mo guys, ay kailangan aralin mo na rin kung paano nga pagupitan yung sarili mong buhok. Kasi guys, isa ito sa mga napaka-importante na way para maalagaan natin o ma-maintain natin yung beard natin. Kasi guys, kapag nagpagupit ka kasi sa barbershop, hindi natin hawak yung razor, hawak yun ng barbero. Kaya once na isang maling galaw lang ng barbero ng kanyang kamay, tanggal talaga yung balbas mo guys. Kaya ang tips ko lang sa inyo guys ay aralin nyo na mag-aral kung paano nga ba magupit ng sariling buhok. Ako nga guys, inaaral ko na siya ngayon kung paano magupit ng sariling buhok para ma-maintain ko yung looks ng aking beard. Yan ang rason guys kung bakit ayoko na magpagupit sa may barbershop at gusto ko na matutunan itong panibagong skills na self-haircut skills. Alam ko guys, napakahirap aralin ng ganitong klaseng skills. Pero sipagan lang natin at magtiwala lang tayo sa sarili natin. Matututunan din natin itong skills na ito guys. Bago ko simulan yung paggupit ng sarili kong buhok guys, ay gusto ko muna magpasalamat sa inyo dahil 500 subscribers na tayo ngayon. Salamat sa mga solid na suporta, sa mga nagla-like, comment, and subscribe dito sa aking channel. Dahil sa inyo guys ay namamotivate ako gumawa ng mga ganitong klaseng video. Kung bago ka pala dito sa aking channel guys at interesado ka sa mga ganitong klaseng content, mag-subscribe ka na din at mag-like kasi lahat ng mga video na yan dito mo lang mapapanood sa aking channel. At sa mga nagtatanong naman kung saan makakabili ng Kirkland Minoxidil na ginagamit ko since day 1 dito sa aking YouTube channel, makakabili kayo nito guys sa akin. I-message nyo lang ako sa my Facebook account ko. Ilalagay ko na lang dito sa my description at saka sa my comment section yung link ng aking Facebook profile. I-message nyo lang ako guys kung gusto nyo bumili ng Kirkland Minoxidil. Ito na guys, sisimulan ko na ang paggupit ng sarili kong buhok. Huwag na natin to patagalin guys. Let's go! Bago tayo magsimula sa paggupit ng ating buhok guys, ay dapat i-ready muna natin yung mga kinakailangan na gamit. Ito yung mga importante na gamit na dapat nire-ready mo para makapag-perform ka ng self-haircut. Kinakailangan mong mag-ready ng suklay, hair clipper, clipper guards number 4, clipper guards number 3, number 2, saka number 1. Kailangan mo rin mag-ready ng straight razor, gunting, brush, syempre samahan mo na rin ang blade at saka shaving foam. Ito lang yung mga kinakailangan na gamit at saka syempre ang pinaka-importante sa lahat ay ang salamin na maliit at saka mag-ready ka na rin ng salamin na malaki. Ang unang ginawa ko guys ay nagsuklay ako ng aking buhok at nag-create ako ng line between sa top at sa side ng aking buhok.
Ang unang guards na gagamitin ko ay number 4. Ang nakikita nyo na araw ay dyan ko gagamitin ng number 4 or 12mm guard. Kapag gagamit tayo ng clippers ay dapat pa-motion o pa-curve ang ating paghagod. Mahalaga ito para sa pag-fade at pag-blend ng ating buhok. Ang brand naman ng clippers na ginamit ko ay Scarlett at nabili ko ito sa Shopee. Paalala lang guys, hindi ako professional na barbero at ito yung first time na gagawin ko to na ako mismo yung magugupit ng aking buhok. Kaya naman ang mga ituturo ko sa inyo ay base lang sa mga natutunan ko sa mga videos na self-haircut dito sa YouTube. Dahan-dahan lang tayo sa paggupit ng ating buhok guys at mag-take time lang tayo dahil ito yung first time ng ating self-haircut. Kung mapapansin nyo ay binaba ko yung tenga ko para magupit ko yung mga buhok na nagtatago sa ilalim ng aking tenga. Kung tatanungin nyo ako guys kung sulit ba yung Scarlett na clippers na gamit ko ay masasabi ko naman na sulit ito sa murang presyo dahil ito guys ay nagamit ko na ng ilang beses at mapapanood nyo yun dito sa aking mga video sa aking channel. Marerecommend ko tong brand na to para sa mga first timer. Sa kabila naman guys ay same process pa rin tayo. Mag-create ulit tayo ng line between sa top at sa side ng ating hair. Napapansin ko sa clippers guys ay habang tumatagal na ginagamit ko to ay mas bumibilis siya uminit at nangangamoy sunog siya. Ewan ko kung bakit. Siguro ganito talaga kapag low quality lang na clippers ang gamit natin. Kaya naman kapag may pambili tayo ng medyo quality na clippers, mas maganda dahil mas makakasiguro tayo na hindi agad masisira ang clippers na ating ginagamit. Dito naman sa may likod guys ay napaka-challenging na kasi hindi na natin nakikita ng maayos yung ating buhok sa likod. Kaya mahalaga na may maliit tayong salamin at may malaki tayong salamin. Yung maliit na salamin yung hawak-hawak natin at yung malaking salamin naman ay yung nasa likod ng ating buhok. Hindi na ako gumamit ng apron guys kasi nasa may bandang kusina naman ako at okay lang na dumikit yung mga buhok sa aking katawan. Dahil after ko naman magupit ay diretso ligo na ako. Inabot ako ng ilang oras sa paggugupit sa aking buhok dahil sinisigurado ko talaga na pantay yung paggupit ko ng buhok ko. Dito naman guys ay gumamit ako ng brush para gamitin sa pagpagpag ng mga natatanggal na maliliit na buhok. Hipan nyo guys yung clippers para matanggal yung mga nakabara na buhok. Ang gagamitin ko naman ay number 3 clipper guards. Yung nakikita nyo naman na red na arrow ay dyan ko gagamitin yung number 3 or 9mm guards. Same process pa rin tayo guys pero ang kaibahan lang ay kung saan nakatutok yung arrow ay doon ko gagamitin yung number 3 guards. Ang gagamitin ko naman ay number 2 clipper guards. Kung saan nakatutok yung red na arrow ay doon ko gagamitin ng number 2 guards o 6mm clipper guards.
Ang gagamitin ko naman ay number 1 clipper guards. Kung saan nakatutok yung red na arrow ay doon ko gagamitin yung number 1 o 3mm clipper guards. Dito naman guys ay hindi na ako gagamit ng clipper guards. Yung nakikita nyo na red na arrow ay diyan ko banda gagamitin yung no clipper guards. Napakahalaga na mag-ingat tayo guys kapag gagamit na tayo ng no clipper guards. Dahil masyadong malapit ang blade ng clippers sa ating mga anet at sa ating skin. Kaya naman maaari tayong masugatan, maaari tayong ma-irritate, at maaaring mamula ang ating balat. Be careful guys kapag gagamit na tayo ng no clipper guards. Hindi ko na isasama sa video na to kung paano gamitin ang open at saka close lever dahil wala pa ako masyadong idea kung paano ito gamitin. Pero ginamit ko ang open and close lever sa pagugupit ng aking buhok. Gagawa ko ng another video patungkol doon kapag nalaman ko na kung paano nga ba ito gamitin ng tama. Dito naman guys ay magugupit na ako ng aking top hair. Dapat basa yung buhok nyo dito para magawa nyo ito ng tama. At saka dapat ang gagamitin yung gunting ay matalas. Take your time lang guys dahil mahalaga na pantayin natin yung paggupit ng ating bangs. Ang una kong binawasan ay yung haba ng bangs ko. Kapag mahaba yung bangs nyo guys, mahalaga na bawasan nyo rin yan para hindi siya sumasayad sa mata nyo. Medyo challenging guys kapag sa may top hair ka na nagbabawas ng buhok. Inabot ako ng ilang oras dito guys, pero okay lang yun. Mahalaga na mag-take lang tayo ng time para makasigurado tayo na pantay talaga yung buhok natin. Tips ko lang sa inyo guys kapag nagugupit na kayo ng buhok nyo o nagbabawas na kayo ng buhok nyo sa may bandang top hair ay dapat pakunti-kunti lang yung bawas. Kasi kapag binigla nyo ng laki yung bawas, baka hindi nyo magustuhan yung maiksing buhok. Kung gusto nyo makapili ng haba na gusto nyo, dapat pakunti-kunti lang yung bawas. Pero nakadepende naman sa inyo yun guys. Kapag gusto nyo talaga ng medyo maiksing buhok, lakihan nyo yung bawas. Pero kapag gusto nyo naman ng medyo mahaba-haba, ontian nyo lang yung bawas. Nakadepende pa rin sa inyo yun guys. Hindi ko alam kung pantay ba yung pagkakagawa ko, pero kung ano man yung kalabasan neto, masaya pa rin ako kasi na-experience ko maggupit ng sariling buhok. Ganun naman talaga sa una, 'di ba guys? Sa una hindi tayo marunong, pero habang tumatagal, matututo din tayo. Learn from mistake, ika nga. Dito naman guys, gumamit ako ng shaving foam para mas komportable yung pag-aahit ko ng buhok. Gumamit ako ng straight razor na merong blade para sa pag-aahit o paglalining ng aking buhok. Sa paglalining guys, gamit ang straight razor na may blade. Dapat ay maging maingat tayo para hindi tayo masugatan dahil masyadong matalim ang blade. Paalala lang guys, mag-ingat tayo kapag gagamit tayo ng straight razor na may blade. Tulad ng sinabi ko guys, mag-take lang tayo ng time para pumantay talaga yung ating paglalining. Okay na guys, tapos na ako magupit ng sarili kong buhok at ito na ang resulta ng self haircut natin. Ito na yung before and after. Let's go!
Although hindi siya gaano ka-perfect pero para sa akin ay okay na 'to dahil step 1 pa lang 'to ng aking self-haircut journey. Itutuloy-tuloy ko lang 'tong proseso na 'to hanggang sa matuto ako kung paano nga ba yung tamang way para sa pagse-self-haircut. Itong gupit na ginawa ko ay hindi ko alam kung anong tawag sa gupit na 'to, pero sa susunod aaralin ko na kung paano nga ba yung iba't ibang klase ng gupit at gagawan natin ng video 'yan. Pero sa ngayon, ito muna ang maipapakita ko sa inyo. Gusto ko lang i-clarify na hindi naman lahat ng mga barbero ay tulad ng sinabi ko na gugupitan yung balbas mo kahit na sinabi mo na ayaw mo itong gupitan. Marami naman diyang mga barbero na matitino at nirerespeto ang kanilang mga customer. Kailangan lang natin maghanap ng mga barbero na ganun at alam ko naman na marami dyan. At dito na nagtatapos ang video na to guys. Maraming salamat sa panonood. Kung nagugustuhan mo ang mga ganitong klaseng content, pindutin mo naman ang like at mag-comment ka na rin at mag-subscribe ka na rin para updated ka sa mga susunod ko pang video.